buntag mga kasama, mayong buntag Radyoman Maisel. Ang atong team karon aniya sa barangay Tigatto, Buhangin ning Dakbayan sa Davao. Kay nagpadayon ta sa ato ang ngayong Pasko Panalo Ka. Promo. Hello, mayong buntag. Mayong buntag. Yes, complete name. Majin Queen Petalcorin from Tigatto, Buhangin. Karong bagong tuig, kung sa inyong gusto makabot mo sa inyong pamilya? Magkahiusa lang akong pamilya, safe, secure lang ni tanan, healthy, and blessed mo lang jud amo ang. Sige, andam na ba ka nga mukanta sa ato ang Christmas Station ID? Andam na. Andam na si Ma'am Jean in 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, magmamahalan, pumusang gala ng tuwa. At makakarating sa bayan, ay ningning ng kalangitan, awin ang lahat ng sa inyo. Makarating. Gihawad po kay tama ni Ma'am Gina ang ato ang Christmas Station ID. Malapit na ang bagong taon. Amo nang idalit sa inyong pamilya ang ato ang dala nga medyo noche nga pati. So na to tong non-alcoholic wine and of course our medyo noche package. Thank you so much sa station DXDCN and yes, Merry Christmas and Happy New Year po. More power. Okay, God bless Ma'am Jean. Gikan din sa Barangay Tigatto, Buhangin, kauban si Radyoman Joel. Veray kini si Radyoman ay may ginita tatak RMN.